naubos. Anong Wala, hindi na mag-bagyo. What will be your answer? So, have to discuss. Ay, mag-uulit ho kayo. Pag kayo hindi tumubo at walang kita, maglalagay ulit kayo ng lagay na inyong kapital ito dito. Depende sa decision mo. Depende sa approval pa rin. Oo. Kasi kung hindi ma-approve, wait, ano yun? Ang ibig sabihin ng weak sila pagka talagang gano'n. Ang ibig sabihin hindi sila nagtrabaho. Pinagayaan lang nila at naghihingi lang sila na kumita. Pagkita, hihingi lang sila na share. Oo. Eh pag gano'n, cross ka agad. Strict ka, kailangan strict. Strict talaga. Ganun talaga. Hindi po pwede. Kaya nga ina-apply ko ngayon sa kanila, disiplina talaga. Kasi pag dumating na yung actual, hindi sila disiplina. Nakuha. Maraming question. Pero pumunta ko sa question eh. Kung meron kayong question, asaran ko. Pero kung wala kayong question, ito. Closing. Wala na akong question din kasi kumbaga ginagawa ko. Ang closing. Dito lang ako kasi wala pa tayo dyan. Kumbaga dito pa lang tayo sa membership. Yung pa yung ginagawa ko ngayon eh. Yan pa din. Yun na yung naging practice ko. So dito, wala pa eh. So at least, di ba, meron nating idea. Okay. Wala na. Dito natin sa marketing. Yeah, Pagka nakuha ko na yung ng magiging nila. Kasi ayaw. Kasi nakasil pa na. Nakasil pa. May plastic. Nakasil pa nga. So, pumunta tayo niyan. Dapat na kuha na ng Videoan? Naka-video. Hindi kumpital dito, pero tayo na magkakapital. So, hindi na. Maganda na din yan kasi kami yung magdi-discuss. Kaya kailangan ko talaga dito eh. Na from your idea. Ang tanong dato dito, ibabalik ba nila yung pera kinapitan natin sa kanila? Yun ang isa na itatanong dyan. Ang kumpanya, siya yung magpipinance. Oo nga siya, di kagatusan natin, di ba? Siyempre. Yun na nga ba, yung 20%. Ano kung nalugi? Halimbawa, Hindi na ma'am. Hindi ko maganda bagsak. Na yung kalamidad, lumating yung bagyo, ganun. Nasira. Dahil nalugi. So, charge sa company ma, ano ba? Kasi ano yan eh. Siyempre, galing sa company na pinaluwag mo. Ngayon, nasira meron setback to ma. Setback dito ganito. Kung ako, hindi na ako magtatrabaho dyan. Maghintay na lang ako ng kita at hahating na lang ako. Bakit? Wala ka namang papayaran eh. Nalugi ka. Kung malugi, bibigyan ka naman. Parang gano'n nangyayari, walang disiplina nga. Walang Hindi, kailangan meron kang rules and regulation. Kaya ikaw ngayon, ang evaluator. Kakaunti na nga dyan, rules, bylaws. Bigyan mo na Gagawa talaga ng bylaws. Kaya ngayon sinasabi ko eh. In every barangay na mayroong feasibility studies, may bylaws na kasama dyan. Kasi parang disiplina sila eh. Isa yun sa mga mahigpit. Yes, Kasi kung ako, yan na ako sa tubo. Hindi na ako mag-ano, mayroon pa rin, di ba? Farmer, katulad ng farmer. Nalugi siya ngayon sa kwan dahil Nalugi sa puno. Lugi. Wala na yung production. Ano ang gagawin ng company? If it is legally binded naman ginawa talaga, wala talaga po. Ang nangyari doon talagang eksakto. Okay, meron akong sagot dyan, yung sa insurance. Kasi meron tayong insurance. Kasi papasok tayo ng insurance. Sasagutin na ng insurance yun. Depende yan. Ha? Depende. Hindi natin may sa insurance. Ika na damage eh. Ngayon, natin sa insurance. Yun ang ginagawa ng gobyerno eh. May insurance pa. Mabayad ka sa insurance. Pagkatapos wala ka. Wala naman nagkukuha. Bakit? Pag akong insurance, bayad ka lang sa akin. Okay na ka-insure dyan. Babayaran ka na. Insurance man. 50% na commission ko. Pagkatanggap ko 1 million o 500,000 na akin, wala ka. Mahala ka na diha. Pero kung legit na insurance, nila, Ganun pa legitimate. Pero pag punta mo doon, tinan mo yung white gold sa Cebu. Hanggang ngayon, hindi nila makukura. Hindi makukura. Bakit? Sinulog nila yung white gold.
pagkasunog ngayon, Insurance. kinukolekta nila. Walang insurance. Walang insurance, walang lumabas insurance. Ang kolorom yun. So, yun ang isa sa mga dapat na panay mo dahil pag-uusapan na dapat sa meeting. Isa-isa. Kasi napakaraming negosyo. Sa baboy. Ngayon, hindi naman peste. Kasi ang ginawa sa akin din Piniste nila. 89 baboy ko, pinamigay ko ng baboy. Tapos ako nagbibigay ng pitch. Walang mag-aalaga ng baboy dito ha. Yan lang. Inyong ganansya lahat. Binigay ko yung lahat ganansya. 500,000 capitalization. Alam mo ginawa? May sasabi ko siya. Yung iba nandiyan sa 40 yung buwan siya ng baboy, tapos yung pitch ko kinukuha, dinadala doon sa 40. Kaya nalaman ko, daming baboy doon sa 40. Yung wala mga Pero baboy. yung baboy mo wala dito. Baboy yun kaya. Wala. So ang ginawa ko, lahat. Kaya ko na kinatay. Tapos sabi, benta, nayari din ako. Dalawa ko na ginatay ko. Kami ang magbebenta. Benta sila. O sige. Sus, lumabas, puro utang. Ngayon, lapas man utang. Mga experience ako ito. Kasama ko yun. Punta ko yung mga may utang. Kalista. Punta ko, meron ako yung utang. Ganito sabi ko. Hindi, piniyaran mo niya. Kinulekta sa akin nandito. Nung hapon, nagbayad ako. Yun ang mga racket na talaga. So, wala ako nakulekta. Lugi ako sa kapital. Kapitalista ako. Binigay ko ng baboy ng libre. Pagkatapos, kinuha ko na yung baboy ko. Dahil, niluloko ko na. Okay? Marami pa. Kung gusto mo, anong negosyo gusto mong i-discuss? Kaya din yung sa bigas, kasi yung kagaya ni gusto nila bigasan. Siyempre magkakapital ka. Ito nga sinasabi ko, nako, didisiplinahin yung mga tao mo, baka mamaya, kukuha ng bigas, sabi mamaya na, mamaya, wala. Kaya nga ganyan, disiplinado. Assignment ha? Assignment. Ilista ang lahat ng klase ng negosyo. So, lahat ng alam mong negosyo. Ilista mo kung 50 ka negosyo. Yung maliit na kasi i-divide natin ang negosyo sa tatlo. Isang small. Hindi tayo muna. 1, 2, 3, okay? Small, medium, big. Okay. Gaano ka small? Gaano ka medium? Gaano kalaki? Perki, ano Pagka yung yan? mga- Ano klase yan? Pag